Mga katanungan, sasagutin, mga alalahanin, lilinawin. Ito ang programang katuwang nyo sa usaping batas, serbisyo publiko at politika, maging sa kalusugan, physical man o spiritual. Ako po ang inyong kapatid, Cheryl Cosim, sagot kita. At napapakinggan niyo po kami sa 92.3 Radio 5, True FM. Dito tayo sa totoo. At live din po tayo sa Facebook page ng True FM. Please do follow us on FB. At kung kayo po ay signal subscriber. Aba, mapapanood nyo na po kami dito sa inyong mga telebisyon. We're on Channel 19 sa mga signal subscriber po mga kapatid. At ngayong araw ng lunes, usapang batas po tayo mga kapatid. Every Monday usapang legal po tayo. At ang ating pag-uusapan pagsasangla o pagpapahiram ng gamit para mapautang. Sabi nga nila, ang taong gipit minsan sa sasangla Kumakapit. Kaya naman marami po sa atin na ang nakaranas ng magsangla o magpasangla. Pero paano kapag hindi nakapagbayad? Pwede bang angkinin basta-basta ang isinan lang gamit? Mapaalahas man yan o bahay? Ano ba ang sinasabi ng batas tungkol po dito? pag-usapan natin 'yan. Maya-maya lamang kasama po ang ating guest lawyer. Kaya ihanda na po ang inyong mga tanong. Bukas na po ang aming opisina dito sa Sagot Kita dahil sagot ko kayo sa usaping legal. Oras natin 412 12 in the afternoon at ang ating question of the day, ano ang iyong kwentong pagsasangla? Lahat po siguro tayo dumaan na sa ganyan, ano? Uh, pag nagigipit po talaga tayo eh yun na po yung pinaka mabilis na naiisip po natin na magsangla muna para makarecover on something financially or pag nagipit, ano, pambayad ng tuition or ng kung ano man po. Kung may gusto po kayong i-share, post nyo na po yan sa ating live stream. Kung may gusto po kayong itanong, tanong e, i-post nyo na po yan sa ating live stream. At mamaya po ay uh, pasasagot po natin sa ating expert. Pero kung gusto nyo po talagang diretsyong magtanong, abay bukas po ang aming tanungan hotlines. Sa 86315788 or 86316674. Again, that's 86315788 or 8631-6674. At dahil months na, may maaga po kaming Pamasko sa inyo, mananalo po ng 500 pesos ang may pinakamagandang komento or tanong. Gano'n. Kasi baka maramas maraming magtanong eh. Pero ano nga ba ang kwentong ano? Ano yung tanong natin? Kwentong pagsasangla. May kwento po ba kayo, Gats? O, oh, isa po ang uh, magkakamit ng 500 pesos. Kaya mamaya, i-announce natin ang ating lucky winner. Ang gagawin nyo lamang po, mga kapatid, ay sagutin yung ating question of the day. Ah, huwag pala yung tanong. Yung question of the day, doon lang, kayo lang ang pwedeng uh, makasali po. At i-share sa ating live stream. Take note, mga kapatid. Dapat, Naka-public ang pag-share po ninyo. Ayon. So, yun lang. Napaka-simpleng criteria para mapa, sa, mapasali po kayo sa posibleng manalo ng konting regalo po natin dito sa sagot kita ng 500 pesos. May isa po tayong pipiliin mamaya towards the end of the program. Oh, simula na po natin ang ating talakayan, mga kapatid. Usapang pagsasangla. Live po dito sa studio ang tinaguriang Pinoy Street Lawyer. Attorney DJ Jimenez. Siya po ay managing partner ng Jimenez Law Office. Hi Attorney Jimenez. Thank you for coming to the show. Yes, maraming salamat din po sa imbitasyon. Ayan, ang ating So uh, sa, sa abusuhin natin. Wala well, madalas naman kayong naabuso kasi kayo nga ay uh, ang ating uh, tinaguriang Pinoy Street Lawyer. Ayan. Una po sa lahat, paano ka ba nabansagan? Kuwento mo kami ng konti, Attorney Jimenez, bilang Pinoy Street Lawyer. Nung uh, hindi pa masyadong uso ang uh, internet uh, some 12 years ago, parang naisip ko po na to give back to uh, um, our community, eh nag... Uh, nag-set up ako nung page na The Pinoy Street Lawyer kung saan yung mga marginalized po na nagme-message yes. ay sinisikap ko pong uh, sagutin yung mga simpleng mga katanungan nila at uh, dahil tayo rin po naman ay naiimbitahan paminsan-minsan uh, sa iba't ibang uh, programa upang uh, uh, magkaroon ng diskurso para uh, sa mga komplikadong batas uh, naisip ko rin po na maging uh, platform ito kung saan ay uh, objectively po uh, tinitignan po natin pinipilit ko pong ipaliwanag ang mga komplikadong issues at saka Uh, law-related. So, oh, yeah. ito po ay isang advokasya po. Mm -hmm, mm -hmm. Opo. And it's important eh, na empowered ang bawat tao daba, sa kanilang mga karapatan Opo. or yung may kinalaman sa batas, at least the very basic ay Opo. maituro po ninyo yan sa isang hindi nakakaintindi ng Opo. batas. Dahil ako po uh, uh, lumaking mahirap din naman at uh, uh, sabi ko, uh, kung hindi ako naging abogado, hindi ko malalaman ng mga intricacies ng mm -hmm. batas. eh Kaya yes. sabi ko, Ah uh, ginawa ko siyang advocacy at uh, yun nga uh, last year po uh, tayo po ay na-recognize ng City of Manila uh, sa natatanging manilenyo sa larangan mm. ng kasanayan sa batas dahil dito sa ganitong advocacy ko. Po. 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 po Kaya lang na-hack yung aking ay, <laughs> Official page so. Oh my ng official Uh, Salbahe tong mga hacker na to Pati yung mga ganitong may mga advocacy. Eh, yeah. Sa dami po siguro ng inyong followers po, din kasi. Pero eh, puro mga organic lang naman po. Pero hinihingan ako pero ng uh, password para akala ata may monetize ka. Pero hindi ka naman po may monetize. Wala nga ho akong uh, active TikTok on that. doon oh, oh. lang po ako sa kung ano man tanongin sa akin, sinasagot ko lang po nang uh, But you should start doing that. Sayang so din yung ekstrang kita kasi ibinabalik nyo naman yung service so sa ano at least you know when you go around 'di ba pandagdag-dag po yan marami uh, so ano na po ngayon paano na uh, yung inyong facebook page Meron po ako facebook yung page? Pinoy Street Lawyer Official yung nag-chat up ako bago, bago sisimulan na uli pero okay lang po kasi ang ating uh, objective naman po ay kahit isa dalawa o 10 ang mabigyan mo ng linaw malaking bagay na po yun so ano na po ang inyong bagong ano uh, facebook page yung pong Pinoy street Lawyer, street Lawyer Official official Apo, yun na po ayan street Official. Ako rin po ay isang uh, nagtuturo din po ako, professor din po ako sa UST. Ayan, at law professor po si Attorney Jimenez. Apo, at yan po ang ating pag-usapan, pagsasangla, Attorney Jimenez. Sa pagsasangla, ano-ano yung batas na madalas mapag-usapan ukol po dito? Yan po ay uh, ang uh, pagsasangla kasi po ay uh, nagdidepende sa kung ano ang isinasangla. At sa kung ano ang isinasangla, ito naman po yung mga batas na nag-govern -go dito. So, depende po kung ito po ay yung tinatawag nating mga real properties o yung mga lupain o di umano yung, yung mga personal properties naman po. Mm -hmm. So, so mekanika niya pong batas uh, doon sa sanglaan, yung pagpupon, may mga batas po dyan. At meron din naman batas doon sa mga uh, pagsasangla ng mga kotse at uh, pagsasangla ng uh, bahay at lupa. Uh -huh. So kahit sino pwede magsangla at kahit na anong bagay pwedeng masangla as long as, pag-aari nyo yung property na yun. <laughs> Either po pag-aari po ninyo o kayo po ay uh, may karapatan na isang la yung gusto po ninyong isang la Kasi uh, kahit po hindi ninyo pag-aari pero pag kayo po ay inot in naman nung may, uh, uh, may ari, mm. ay pwede rin po kayong mag-enter doon sa mga pagsasangla. Okay. Simulan natin yung pinakamabilis and the usual na ginagawa po ng mga kababayan natin. Alahas, gadget sa mga pawn shop. Ayan, sa pawn shop muna tayo. Paano po ba ang proseso ng pagsasanla? And I suppose yung mga sanglaan na yan ay alam nila. So, tumusunod sila sa batas kung gaano lang kataas yung porsyento or interest rate na pwede nilang ipatong, di ba? Siguro po, magandang maunawaan ng ating mga kababayan na uh, yung pagsasanla uh, po, kung mga pawn shop, ito po ay talagang nire-regulate ng uh, Banko Sentral ng Pilipinas. Pero yung personal na sangla, yan naman po ay uh, hindi siya kasi negosyo, mm -mm. kung hindi supposedly yan ay isang isolated... Uh, transaction. So, depende yan sa nagiging kasulatan ng nagsanla at ng sinanlaan. Hmm. Pero kung po ang uh, pagsasanlaan po ay isang pawn shop, yan po ay may mga regulasyon silang sinusunod. So, kung kung saan uh, ang uh, taong magsasanla ay i appraise muna kung magkano ang halaga nung iyong gustong isanla at pagka kayo po ay nagkasundo dun sa terms, Uh, binibigyan po kayo ng parang pawn ticket na tinatawag kung saan uh, meron kang uh, uh, period para balikan yung iyong sinanla at uh, bayaran. At sa atin pong uh, mga desisyon din ng Korte Suprema at sa mga ibang regulasyon ay hindi dapat uh, tataas yung interest ng sobra sa mga 5% ang Tanda ko eh. Nabigat din, ano? Opo, pero sa totoo lang, madami din hindi naman nasunod sa ganung uh, panuntunan. Mm -mm. Per month? Opo. Yung 5% na yon per, yun, month, per month? Hindi dapat uh, lalagpas. Uh, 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 o, dahil may mga desisyon ng Korte Suprema kung saan, sinasabi niya, pagka uh, 5% or more, ano na, shocking to the senses na po yun kaya parang dapat hindi tataas sa 5%. Okay. Pagdating naman sa another sangla, madalas 'to naririnig ko dito sa mga sa sa work area no. Sangla ATM scheme. Oh. Yan ba legal attorney, pwede ba 'yun? Yung uh, scheme na 'yan. Walang sinasabi ang batas na bawal yung sangla ATM. Pero ang uh, BSP naman po ay nung nakaraan taon ay naglabas sila ng uh, warning sa taong bayan na ano na wag uh, masyadong maakit doon sa uh, ATM sangla scheme dahil uh, dito nga uh, pwede daw mabaon sa sa utang at uh, depende kung anong interes ang pinag-uusapan parang once uh, sa render mo kasing yung ATM o lalo na po yung mga senior citizen na sa pension sila o maasa, uh, maaring sa umpisa pipirma sila pero pagka Tinignan mo yung pagtaas ng interes, eh kawawa rin yung mga pobreng uh, senior citizen kaya siguro dapat ang kongreso uh, kumilos at uh, siguro uh, uh, hayagang i-regulate talaga o ipagbawal pero sa ngayon warning lamang eh dahil nga pwede itong by agreement lang for convenience na yung ATM mo oh, doon ko na lang kukunin yung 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 sinisingil ko sa yung utang. Oo mga kaliwaan lang po ito eh. I don't think yung mga kumpanyang may ay yung mga nagpapatakbo may business na ganyan na tumatanggap ng sangla item. They're not even ano uh, registered as a business. Parang uh, nga ano po. na lang to. ah uh, uh, parang tayong dalawa na lang ang nag-uusap. Kung ganun, di ba? Eh, yun nga po yung sinasabi ko. Uh, depende don sa kung sino ang katransaksyon mo. Kasi kung ito ay uh, regular business na, nung nung sinasanglaan mo ito ay dapat may kaukolang uh, registration mm. pero kung uh, ordinaryong mamamayan nag usap lang kayo Oo. sige akin na yung ATM mo at uh, dito sa ATM mo dito ko sisingilin yung uh, utang mo yun ay uh, hindi naman ipinagbabawal ng batas no kasi meron tayong at uh, tinatawag na freedom to contract eh. so mm. as long as hindi naman yan uh, sobra sa interes ah uh, illegal eh talagang kailangan nirerespeto pero kung medyo large scale na yung ginagawa mong sangla ATM talagang malinaw na ikaw ay engaged na in lending uh -huh. at uh -huh. uh, sakaling ito ay uh, ang sitwasyon ay maaari itong i-report sa BSP na walang lisensya oo baka lending um, business na opo. kung may pa isa-isa dalawa ba diba? kasi kadalasan naman yan nagipit lang nakiusap pumayag ka ganun opo. naman yung excuse nun. okay kung kunwari nandyan na nagipit na, magsasal na ng ATM kailangan, at least man lang ano po ba ang dapat na tandaan o mga dapat nakapasok doon sa usapan ninyo? Nailagay ba ang kailangan ba yan? na may kasulatan, kahit nasulat kamay, tatayo yan sa uh, court just in case magkagipitan, di po ba? Meron po tayong tinatawag sa ating civil code. Yung civil code po, yan po yung batas na nagre-regulate sa relasyon ng bawat mamamayan sa bawat isa. Uh, meron po tayong tinatawag na statutes of fraud. Ang statutes of fraud po ay isang set of rules sa ating civil code kung saan kung ang inyong uh, kontrata ay nag involve na sa ah uh, halaga na 500 pesos uh, and above kailangan po uh, ito po ay in writing at kasama rin din po sa ating civil code na pagdating sa interest kailangan po in writing sapagkat kung ang interest rate po na inimpose ay hindi na pag ito po ay void ibig sabihin hmm. hindi po ito pwedeng i-impose. kahit po nag-agree tayo verbally 10% yung interest pero kung wala po itong kasulatan Uh, hindi po ito reflected ng isang cheque o kung ano man, ito po ay maaaring uh, uh maaaring ma-declare as uh, as uh, null and void. Okay. Ayan. So kailangan doon sa kasulatan yung interes na pakahalaga. At siguro kung gaano katagal mong babayaran, Basta yung detalye na napagkasunduan nyo, kahit nasulat po Kung ito po ay uh, monthly eh. interest, uh, dapat po malinaw. At meron po tayo kasing uh, tinatawag na Truth and Lending Act na isang batas na kung saan ay nire na lahat ng mga financial transactions ng mga banko, ng mga financial institutions, lahat ng mga hidden charges ay dapat nakasulat. Oras na nag-impose ka na hindi naman kasama doon sa dinisclose mong dapat mong i-charge, icha ito po ay maaaring ma-question. At madami na rin desisyon ng Korte Suprema na kung nag charge ka ng mga interest na pinangalan mo lang service charge o kung ano pero hindi naman ito kasama doon sa dinisclose mo na terms and conditions ito po ay illegal na na pag-iimpose so, obligasyon ng uh, mga lending institutions na isulat lahat ng pwedeng i-charge hindi pwede yung secret mhm mm mhm mm kung sakali man po na hindi masunod yung napagkasunduan or may umaabuso Am um, ano po ang kasong pwedeng isampa? Uh, pwede pong ipanal. Ito po yung civil case lamang dahil meron silang civil relationship. Uh, so pwede po ang korte ay i-declare ide na null and ngayon at uh, ang magiging interest lang maari ay uh, 6% per annum bab or bababaan ng uh, korte yung interest. Okay. Pagdating po naman minsan, pag sobrang malaki yung kailangan din na amat, malaki-laking amount, bahay na ang sinasanla hindi po duma hindi isang la sa bangko kundi sa isang individual din um, ano same as with pagsasanla sa ATM po, ganun uh, din ba in, dapat yung mga detalye attorney Jimenez na or in, mas dapat in, in essence po kasi in the, utang din yun eh oh yes. pero yung property lamang yung nagsisecure. so doon sa utang Ah uh, kailangan uh, naaayon pa rin doon sa panuntunan ng batas. Uh huh So ano po yung mga dapat tandaan or may mga red for the protection Tung, of doon sa pinagsasanglaan at sa magsasangla ano yung mga dapat nilang ano po? Eh kapag ka po uh, uh, real property na yung magiging security nung isinasangla eh kinakailangan po ito na meron pong tinatawag na uh, real estate mortgage. Yung real estate mortgage po ay isang dokumentong legal na kung saan uh, nandun yung terms ng utang na kung hindi ka makabayad, saka lamang pwedeng i-foreclose yung iyong property. At ito pong uh, real estate mortgage ay dapat naka-annotate dun sa property. Hindi po uubra na ibinigay mo lamang yung, yung titulo, umutang ka, at uh, pag hindi nakabayad, ibig sabihin, iyon eh, na yung hmm. uh, titulo. Yun po yung misnomer eh. Uh -huh. Dapat to oh, ay may real estate uh, mortgage na magre-reflect no, doon sa transaction. Ganon din kung sa sakyan halimbawa, kailangan, kailangan meron din chattel uh, mortgage na ito naman ay uh, ina-annotate din doon sa ORCR. Kahit na po sa individual, isasangla? Opo. Oh, Opo. Kailangan at... Kailangan uh, bangko lang yun. Hindi po. Uh, Pwede pala. At kailangan po dahil hindi mo pwedeng basta kukunin na lamang yung lupang hey, kasi iyong isinangla. O, ko na lang sa ito. Ito, titolo. O, oh. e, ganoon lang. Hindi nga po maaari yung... Protektado ba doon yung may hawak? Hindi. Uh, meron siyang titolo. Ngayon, ang kung sakaling hindi siya bayaran, kinakailangan siyang mag demanda at pagka napatunayan na ganito na ang dapat bayaran, ipoporclose niya ngayon, i-auction naman niya yung kanyang uh, titulo. Kung baga po, pagka nagkaroon ng uh, uh decision yung korte, para ma-execute mo yung in-award ng court, maghahanap ng properties. Ngayon, since hawak mo yung titulo niya, uh, yun ang uh, i-attach naman para i-public auction ng Mababa sheriff. Mahaba rin, ano? Mahaba rin po ang uh, proseso. Kaya um, kinakailangan maging uh, maingat, magtanong at magpaalalay sa nakakaalam uh, bago ka pumasok sa mga ganitong uri ng uh, transaction. Kasi po. minsan na, attorney, aminin po natin. sa sakyan man yan no, or kotse, no, malaking ano na po kasi yan, halaga pinag-uusapan. Hawak yung ORCR, diba? Pero wala yung... Hindi but sa pag sa sasakyan, actually yan eh. usually ang sasakyan ah. kasama yung sa or ORCR lang uh, Mayroon pong mga financial institutions na ORCR lang ang Pwede ang pe pwede naman as security pero kung ito po ay walang kaugnayan uh, uh, chattel mortgage in theory hindi nila basta-basta pwede ipalipat yung yung at uh, yung registration sa pangalan nila oh, dahil po uh, may proseso po ang uh, ang pagtamang uh, pagmo-mortgage ng uh, ng uh, kahit personal property po and this is for the protection ng both both, uh, parties, both parties po, po yung sagsasanla at pinagsasanglaan Opo. Kasi hindi naman pala pwedeng tanggapin mo lang at uh, pag hindi ka nabayaran, dapat din siguro nandoon nakasulat nakalagay sa kasulatan. Kung dakal na nakalagay sa kasulatan na pag hindi ka nakabayad ng more than like uh, na dapat nakompleto mo na yung pagbabayad ng utang mo at sumobra ka pa sa isang buwan, pag-aari ko na 'to. Pwede po ba 'yun kahit na wala kang tatak, uh, hindi tatak na ganyan? Ay hindi, hindi kung po nakalagay pwede. sa kasulatan at parehong oh, pumerma, po, ay naman, hindi baby. pa rin. Hindi po That's pwede. not even enough. Hindi po o, kasi okay. ang uh, kung mas ano yung lugi intention, dito, parang lumalabas dito mas lugi yung nagpapa pinagsasanglaan, nagpapautang. Oo. Oh, uh, kaya nga s'yempre since may interest naman 'yan, malaki yung responsibility mo rin. Oh. Hindi pwedeng automatic ikaw na yung uh, may may-ari. Okay. Eh, yung iba, maraming taong pinagsasanglaan. Kopya lang pala ng kopya. Actually, yung iba nga po, ang ginagawa ay may blank deed of sale na tinatawag tayo, no? Tapos yung titulo. Tapos, kukumpletohin na lamang nila yung deed of sale at itatransfer na lamang nila sa kanila. Yung mga ganitong arrangement po, ay may, may risk po ito, no? Kasi, uh, sa mata po ng uh, batas, Uh, para mailipat mo ang uh, interest mo sa mga real properties no. Uh, kinakailangan na na, na mayroon kayong corresponding uh, uh, transfer document na under oath na notariado. Eh siyempre hindi naman nag-appear sa notary public yung yung supposedly nagbenta. Pwede po siyang pumunta sa korte, ipanalify yung pag, pagkakalipat ng titulo doon sa nagpautang da at pakikita niya na ang amin talagang intensyon ay hindi naman ibenta ko sa kanya kung di utang. At mm -hmm. pwedeng sabihin ng korte na ang intensyon nito hindi naman talaga utang, uh, kung hindi mortgage. So pwedeng i nullify yung yung deed of sale. So may risk kaya lang syempre ang reality. Sino ba naman yung pupunta paminsan sa korte dahil nga ang pananaw nila napakahirap. Kaya naman ang ating Korte Suprema ay uh, Uh, patuloy yung uh, paglalabas uh, ng mga panuntunan na mapapadali rin yung proseso sa korte para uh -huh. hindi naman ganong kahirap sa ating mga mayang Pilipino. Simula pa lamang po yan ng ating discussion kasama po ang ating uh, Pinoy Street Lawyer ay na si Attorney Baka may gusto po kayong i-konsulta uh, idulog. Abay uh, nandito po si Attorney Jimenez. Maari po kayong tumawag sa ating tanungan hotlines sa 86315788 or sa 86316674. Again, that's 86315788 or 86316674. At pwede rin po kayong magkaroon ng pagkakataon na manalo ng 500 pesos. Abay, sagutin nyo lamang po ang ating question of the day. Ang ating question of the day ay ano ang inyong kwentong pagsasangla. ayon Share nyo po sa amin at mamaya po ay pipili kami para magkamit po kayo ng maagang pabasko ng sagot kita. 500 pesos. O wag po kayong bibitaw, magabalik ang programang Sagot Kita. Nagbabalik po ang programang Sagot Kita. Kasama pong inyong lingkod, Cheryl Cose, mga ating question of the day. Ano ang iyong kwentong pagsasangla? Mananalo po ng 500 pesos ang may pinakamagandang komento. Sagutin lamang po ang ating question of the day at i-share sa ating live stream. At take note, dapat po nakapublic ang pag-share po ninyo. At kasama pa rin po natin ang uh, tinaguriang Pinoy Street Lawyer na si Attorney DJ Jimenez. Ready na po ang ating caller number one, Attorney si Rizalyn Macugay. Uy, all the way from Israel. Hi, Rizalyn. Hi, ma'am. Good afternoon po yan. Kamusta? Kamusta kayo dyan? Okay lang, ma'am. Okay lang? Okay naman? Okay. Walang balak umuwi? Balak wala pa, ma'am. Gay, gano'n ka nakatagal dyan sa Israel? Eight years po na sa October 6, ma'am. Eight years. We were just there last year. Ayan, bumisita kami sa Israel. Sometime June yata yun, June, July. So, okay ka. Anong trabaho mo dyan, Rizalyn? Caregiver, ma'am. Caregiver. Okay naman. Okay lang po. Okay, that's good to know. Paano ka namin matutulungan ni Attorney Jimenez? Uh, ma'am, kasi po yung nanay ko may sinanlang lot bukid sa akin po. May sinanla sayo yung nanay mo. Yes. Ano okay, ang isinanla? Na bukid, ma'am. Bukid. Okay, okay. magkano? 700,000, ma'am. 700,000. Kailan pa to? Noong 2019, ay 2020, ma'am. 2020. Okay. Alright. O, oh, sige. Tapos. Tapos. tapos ma'am, nung umuwi ako, 2022, hmm. na-find out ko na napatitulo na pala ng ate ko, yung panganay namin, yung, yung bukid na yon which is, hindi pa nahati-hati sa aming magkakapatid, pero pinatitulo niya yung sa kanyang dalawang hektar. Gano kalaki yung buong kabukiran? Yung nasanla ko lang po, ma'am, about 900 square meter. Ay, 9,000 square meter po. Ang isinanla sa'yo? Yes, ma'am. 9,000 square meter po. Okay. So, may natitira pang, ano, uh, 11,000, tama ba? 10,000 square meters bawat isang hektarya, attorney. Tama ba po? Yata. More or less. Oo, oo ganon. <laughs> Mahina ako sa math, um, uh, ma, ano, Rizalin. Okay. So, ngayon, nabaya. No. Okay, go ahead. Sige, diretso mo yung kwento no, mo. Umuwi po ako, ma'am, na-find out ko po na yung, yung bukid pala ang yun, nakatitulo yung 2 hectares sa ati ko, which is tagwa 1 hectare po sana kami dapat. Okay. Na... Pero yun lang po, dalawang hektar lang po yung napatitulo niya. Tapos, yung 9,000 yung 9, square meter po, yung nasanla na po sa akin. Oo. Oh, oh. Uh, sini nung na find out ko po na nakatitulo na sa ate ko yon tinukuha ko na yung pera sa nanay ko kasi saan ko kukunin yon kasi di ba nakatitulo na po sa kanya oo oh, oh. uh, wala na pong maibibigay sa akin tapos ayaw naman to ibigay ng ate ko sa akin so paano pong mangyayari ate yun ha? bo nasan si nanay anong sabi niya anong explanation niya hindi niya alam ma'am na, na nakatitlo sa kanya. Ang sabi ang sagot din niya, wala pang nahati-hati na ng na mga titulo. Ang ang na-divide na lang po sa amin yung mga lote, lote ng pagtatayuan ng bahay niya lang po ang na Pero ang sabi niya, sa mga bukirin wala pa kasi nga buhay pa daw sila. Tapos mm -mm. so, ang sabi naman po ng ate ko, Uh, ang tatay ko daw po ang nag ano which is patay na at saka may Alzheimer yung tatay ko noon. 'Yun ang sabi niya. Paano po namin maidedefend e patay na yung tatay namin na siya daw siya daw nag ano sa kanya. Dalawa lang kayo magkapatid, no? Lumalabas. Lima po. Kay lima. lima po. Okay, okay, lima. Um tapos yung buong dalawang hektarya ay ipinangalan lang ng ate niyo sa sarili niya. Yes, ma'am. Na dapat Kasi, yung, ay sa inyong lima. Parang ganon. Hindi, ma'am. Ay, hindi. Hindi, ma'am. Kasi more than, more than five hectares po yung, yung ah. bukirin namin. Yung, yun lang po ang, na, ano, niya, ang pinatitulo niya, which is nasakop niya yung sinanda sa akin na yun saan ang natitirang yun, yun daw sana ang, ang may iwan na parang pang retirement na ng magulang namin. Ganon. Oo. Paano yun, attorney? Paano uh, aayusin? Yeah, magandang hapon, Rizalina, no? Uh, doctor doctor. Uh, uh, tama ba ako na well uh, yung yung usapan ninyo ng uh, mother mo ay nasanlaan. sanlaan. Ito ay walang dokumento no. Parang meron dok. ay meron attorney, meron attorney. At dun sa dokumento ninyo nung isinanla ito di umano ng iyong uh, ina sa iyo, uh, buhay pa ang iyong ama? Opo. At yung property ay sa kanilang dalawa. Okay, kanino uh -huh. nakapangalan yung tax declaration itong bukid ano? Sa nanay ko pa rin po. Hmm. Kasi ho ano po, ano uh, siguro alam ko medyo komplikado yung uh, uh, bagay na ito dahil involved ang family at uh, hindi natin nakikita yung mga dokumento. Uh, sa prinsipyo muna tayo no, uh, as a general rule kasi Ah uh, lahat ng uh, property na na pumasok sa mag-asawa ay uh, presumably uh, sa kanilang dalawa maliban na lamang kung ito uh, po ay mana. At kung ito ay mana, ito ay maaring libreng isang la nung kung kanino siya nakapangalan. So itong property na nakapangalan sa mother ninyo, kung ito po ay in theory ay uh, uh, minana ng inyong ina. Uh, sa kanyang mga magulang o sa inyong lolo at lola, maaari talaga niya itong isanla sa inyo. Pero kung ito naman po ay uh, uh, hindi uh, minana, kung hindi ito ay parang property nilang mag-asawa, ang uh, in theory po uh, pa, para pwede mong isan o ibenta ang iyong uh, ari-arian na, na na, na, acquire nyo habang kayo ay kasal pa kina kailangan yung mag-asawa ang magsasan la para ito ay maging uh, valid ano so uh, madaming medyo technical na bagay na iko-consider dito sa problema mo Risa kaya lang Uh, sa akin, more than anything else, alam mo, yung relasyon yung pinaka-importante rito, mm -hmm. no? Uh, and considering na ito ay involved naman ang kapatid mo, ang magulang mo, ang suggestion ko po rito ay mag-usap-usap kayong pamilya. At uh, maaari din naman kasi na yung ibinigay mo sa iyong ina ay uh, pwedeng dapat din talagang suklian naman. At uh, siguro kayo magkakapatid, kung kayo ay uh, magkakasundo na lamang na alam naman nila na nagbigay ka ng ganitong halaga sa iyong magulang, kayo kayo ay mag-agree na lang kung ilang percent dapat ang sa iyo at ang sa kanila. Uh, kasi kung hindi kayo mag agree tanging korte lamang na ang magre-resolba sa inyong uh, uh, seeming conflict. Uh -oh. At kung may mga issues na ano, parang Ah, uh, hindi ako I don't ano although abogado po ako hindi ko ini-encourage yung magdemandahan lalo na yung magpapamilya Papamilya. dahil uh, hindi po natin madadalayan sa kabilang buhay uh, yung relasyon yung pinaka-importante so kung may paraan na in the interest of fairness na mababawi mo naman kung ano yung ibinigay mo ay mag-usap-usap kayo at ipaliwanagan nyo din ng inyong kapatid at uh, sa palagay ko po ito po ay maaaring maresolba sa barangay level no o kung hindi man sa barangay muna kayo kayong pamilya mag-usap kasi kung ilalagay natin sa legal na usapin ah uh, Maaari na yung extent ng share ng inyong nanay ay pwede mo talagang sabihin na hindi, dapat ano yan. Lalo na kung may dokumento ka kamo Kaya lang hindi natin nakikita kung anong nakasulat sa dokumento eh. Mm -hmm. So, ma mahirap mag-assume, ano po. Oo. Rizalien nagkaus, nung umuwi ka, nagkaharap-harap ba kayo? Sinabi ba ng nanay mo sa harap ng mga kapatid mo na may 700,000 kang inilabas at isinanla iyo At ano ba I'm... ang napag-desisyonan? Alam alam ng mga kapatid ko, ma'am, na may isa, na, isan sa akin yon. Pero ang hindi namin alam, ma'am, kasi nung yung ate ko nasa Canada, hindi namin alam, saka lang namin na find out nung nung nagpapalakad ng ng tax yung kapatid ko, na find out namin na nakapangalan sa kanya yung buong 2 hectares. Mm -hmm. Doon lang namin na ala, nalaman, ma'am. Nagtaka din nanay ko na bakit nakapangalan sa kanya. Mm -hmm. Ayan. Oh, If I may tapos. add, no, uh, siguro Rizaline, uh, ang pinakamaganda sa ngayon, kumuha muna kayo ng ebidensya, alamin ninyo kung uh, paano na ipangalan sa inyong kapatid. At kung lumalabas may mga dokumentong uh, hinokus ay eh, talagang maaari nyo pa rin na mahabulin yan. Dahil uh, sa matari ng batas, kung ilalo na kung yan ay pag-aari ng inyong mga magulang, ay hindi naman yan basta-basta pwedeng kunin na lamang ng iba. So, yan ay depende sa makalala, makakalap niyong dokumento, uh, maaari niyo habulin. Pero yung akin nga pong suggestion, ano, uh, mag-usap po kayong magkakapatid, uh, mag-anak, dahil uh, yung mga ganyang bagay po, sa palagay ko, lalo na nasa Canada naman yung inyong kapatid, ay hindi naman niya yan ikahihirap o ikayayaman. So, maaari maresolba, maaari kayong mag-usap-usap. Kaya nga, yun yung palaging nang aangkin ng ano attorney. Kumbaga sinasabihan na namin siya na wala naman siyang anak, wala siyang kasi single siya. Siya na pinakamayaman sa amin, bakit hindi pa niya mag, hindi pa siya mag-give di ba? Ang sa akin na lang po, ang sinabi ko na lang sa nanay ko na kahit huwag mo na akong pamanahan, basta ibalik mo na lang sa akin yung 700,000, okay na tayo, sabi ko. Mm. Eh, sabi ng nanay ko, ibebenta ko yung pet, paano ko maibebenta? Para, yun kasi yun nasada ang share niya, di ba? Oo, pwede naman yung ibenta yun dahil buhay pa siya, karapatan niya yun. Opo, uh, siguro kailangan na uh, maliwanagan na ating mama yung Pilipino na ang mga magulang, kung anong mga properties meron sila, ay walang karapatan ng mga anak dito. Uh, maaari nilang ibenta ito. Ang hindi lang pwede ay... Uh, yung uubusin nila na hindi na nila kayang magsuporta sa so dapat nilang suportahan. Kung kailangan pang suportahan. Pero otherwise, pwede talagang i-dispose. Kung ikay may may-ari, pwede mong i-dispose. So sa, sa isa ko pong suggestion, Uh, kung uh, ang nararamdaman niya po ay yung gusto niya pong mabigyan ng hustisya, yung 750000 na ibinayad nyo, ay uh, i-cure na lang natin yung kung may natitira pang property ang inyong mga magulang, ibebenta na lang nila yung portion ng property na yun sa inyo. Dahil hindi naman po uh, uh, bawal na magbenta ang mga magulang sa anak. At uh, yung inyong binayad na 750 ay parang advance payment na. Mm. -hmm. Baka po... Ang problema, attorney, ano, yung mga kapatid ko din na iba, parang akin to, akin to, kasi nga, di ba, napatitulo na ng, ng ate ko yung 2 hectares, di magsi akin to, akin to, akin to. Yung sa akin na, wala na kasi napatitulo na ng, ano ko. lahat po ba may, napatituluhan na lahat? O may natitira pa? Po, pa? nga lang, po. Yung hindi pa natitul... na po ng mga kapatid. Ay kapatid. wala po silang magagawa, ma'am. Kung decision po ng inyong mga magulang, na ang portion ng natitira nilang property ay kailangan ibayad niya sa inyo dahil kayo po ay nagbigay ng 750. Kahit po tumutol ang mga anak, wala po silang magagawa dahil gaya ng sinabi ko, uh, ang mga magulang po ay may absolute na karapatan sa kanilang properties. Ay, hindi nila pwedeng uh, pwede nilang idispose ito kung gusto nila maliban na lamang kung yung pagdi-dispose nila ay mawawalan na sila ng source ng pangsuporta. Pero to malalaki na yung mga anak eh. So, pwede nilang uh, ibenta at siyempre sa mga uh, may edad na talagang advisable na pakinabangan yung inyong pinaghirapan dahil uh, uh, deserve natin lahat na mag mm -hmm. self care diba? Ayun sa mga po, pinaghirapan natin. Rizalin masalimuot. po, kaya. Sad It's sad that this is happening sa bawat pamilya ba diba? Na I Oo, think it's just it's just ano eh dapat it T Taba, bilang kapatid, kayong magkakapatid, dapat yung patas. Nga Kaya pa. nga kayong magkakapatid eh, Apo. dapat nagbibigayan kayo, Pero, hindi yung ganito. Kala ko nga ma'am, sa TV lang na napapanood tayo oh, yung nangyayari, di pala sa... It does, it Pero does. Pero may mga okay. remedyo nga dyan, Risa, Lina, no kasi Unless sinasa sinasabi support, niya man. na property daw ng mga magulang. So kung may mga pinulsify na mga dokumento, yes. pwede niyong... Uh, Uh, sampahan ng kasong kriminal at eh, hindi naman sinasabing sasampahan mo ng kasong kriminal ay eh, pakukulong mo na. Isang paraan lang yon para sila ay uh, umupo sa negotiating table at o oh, sige nga, eto nga, uh, ayusin na lamang natin. May mga ganong paraan. Pero kinakailangan po nyo magkalap ng ebidensya para magkaroon kayo ng basihan para habulin yung inyong kapatid. Sakaling gusto ninyo ng legal na pamamaraan. Pero yung una ko nga pong sinabi, uh, maaring may mga... Ah, uh, pwedeng mag-immediate sa inyo na mas nakatatanda, mas uh, epektibo po 'yun na uh, isettle na lamang po ninyo. Tanong ko lang naman ito, although kapos na tayo sa oras, am, um, uh, baka naman din 'yung kapatid mong nagpatitulo ng 2 hectares eh naglabas din na ng pera. Hindi rin attorney kasi Walang sinabi. Hindi attorney kasi nung nagpunta siya ng Canada, na la din yun, pinasanla niya 'yon, 'yun din ang ginamit niya, ma'am na pangpunta lang, sa siyang, ano, pangpunta ng nung, Canada. opo, pinasanla niya yon sa ibang tao. Tapos nung ano, nung nung meron na siyang ano, binayaran. Siya, kum, binayaran tapos ayun na nung binayaran niya pinatitulo na din niya sa kanya oh, yun na yun. mali mali oo oh, Well, you know, we wish you all the best. mag up na lang siya pero, ng, ano, dokumento at uh, pagkumpleto na, kumonsulta ng uh, isang, uh, isang, abogado. lawyer. Or Opo. you could always follow si attorney sa FB. I'm sure hindi ka makakalimutan ni attorney Jimenez. Hanapin mo na lamang yung uh, street, uh, Pinoy, Pinoy lawyer Street Lawyer official. Lawyer official. Doon ka mag-message para mabag magkabalikan kay ni attorney doon sa pwede pa niyang i-advise sa iyo, Rizalyn. Thank you, ma'am. Thank you, attorney. Thank you. Mag-iingat ka, Rizalyn. Thank you po. Salamat well po. God bless. Dito na tayo, attorney. Nakulimang minuto na lamang pala. Dito ako sa mga comments ng ating mga uh, listeners sa ating uh, question of the day. Si Albert De Los Santos, ano po ang dapat ikaso sa mga sanglaan na kinakayas at inuukit para mabawasan yung sinanlang pendant. Ganon din ang kadena na kwintas, binabawasan na tuwing isasanla, nababawasan ng timbang. Totoo pala yun? yon kaya nga ho, bago ka magsanla ng, uh, kung ito'y alahas, no, siguraduhin mong ikay may litrato siguraduhin mong mababalidate mo ito. Kasi, syempre, madaling sabihin na binawasan, pero anong ebidensya mo? Oh, oh, oh. Ngayon, sakaling may sapat ka na ebidensya na talagang binawasan, eh, ito po ay maaaring uh, kasong kriminal, ano po. Oh, oh. Uh, tingin ko, pwede itong uh, maging criminal case. Pwede maging basis nito siguro ay maaaring uh, uh, qualified theft siguro, no? Dahil uh, hindi nila pwedeng ah uh, hindi nila wala silang karapatan no na akuin na kanila yung mga alahas mm -hmm. so kaya, bago ka magsangla sa harap, bijuhan mo. Alam mo, kagandahan ng ating teknolohiya oh, oh, ngayon. Yes. Meron na tayong cellphone and everything else. Bidyohan mo, dokumentohin mo, makikita ang bigat. Oh, oh. as uh, Para sa susunod na ka. kukunin mo, oh, patigin nga. Bibidyohan oh. mo ulit. Ayan. At kung sakaling bawas, tumawag ka kaagad ng uh, polis. At oh, oh. Uh, kung sino man ang may uh, custody nun, medyo pwedeng sabihin mo yan, ninakaw ngayon. <laughs> oh, oh. <laughs> Matatakot yun dahil uh, pwede yun uh, arestuhin kung in the act of committing a crime. Si Jojo Ebanez, paano po kung nakaw yung sinanla at nakita ng may-ari ang bagay na yon? Ano po ang sinasabi ng batas tungkol sa ganon? Meron po tayo ng na anti-fencing law. Ibig sabihin ay bawal ka na magbenta o magsanla ng nakaw. So kung sino man yung uh, uh, nagsanla nun, kahit sabihin mong hindi siya ang nagnakaw, siya po ay maaaring makasuhan ng kriminal si Selkat Baga nitong ko experience daw niya kauna-unahang alahas ko na nabili dahil ang alam ko makukuha pa sa pawn shop so sinanla niya narimata na pala nakalimutan daw niya yun naglaps na pala hindi na nahabol Si minsan na pwede pa na baka hindi nyo na napakiusapan siguro. Minsan meron yung iba na papakiusapan. Uh, minsan talagang hindi. Kung hindi pa po na bebenta ay maaari pang pakiusapan, Pero nga. kung ang mago-govern yung batas natin sa pawnshop, pag hindi mo talaga na-redeem nang 90, eh, 90 days uh, binibigyan ng karapatan ng pawnshop na i-auction siya. Pero doon sa pag-auction na yun ay dapat na na-notify din yung, yung yung may o, para alam ano niya. Na, mag ano o, na, kaya mag lang kung siya ay eh, hindi na-notify o uh, may karapatan pa siyang ilidim pero na-benta, na, na uh, kung matetrace kung sino yung nakabili, maaari din siguro niyang nabulin. Ganon din si Jami, karkusha, karkusha, Naranasan ko pong magsanla ng gamit sa pawnshop dahil nagipit po ako ng sobra ang masaklap. Hindi ko na natubos, narimata na si asero, Acero, ATM po ang nasasanla, Ma'am Sherry, lalo na nung nag positive ang partner ko sa COVID. Grabing hirap namin, lalo na sa usaping pera. Ang hirap pag nakasanla ang ATM, lalo na kaming nababaon sa utang. Kung meron lang sanang mapagkukunan. Si Potpot DJ, dahil sa kagipitan na isan lako ang gold ring gift ni mama sa akin nung high school. Hanggang ngayon, nanghihinayang ako sa memories kalakip ng sing-sing na yon Kung maibabalik ko lang ang panahon, sana hindi ako nagpadalos-dalos. Si Mar John Mambot, good afternoon po. Usapang magsanda, I think dumarating po yan at times at, of emergency for financial, but kami wala pa naman. Si Reggie Atienza, um, uh, Opo, naranasan kong magsanda ng aking kwintas at dahil hindi ko na siya namalayan, natubuan na narimata na po. Maganda po, may mga jewelry para po sa pangangailangan, meron tayong agad-agad pwedeng kuhanan. Oh, totoo yun, Pero yun na kailangan no? mabilis eh. Oh, Maski mas mga Rolex gadget. watches, yan, napakadaling is isa-isa nila. Maski ngayon, oh, cellphones. Yeah, yeah. Maari. At ang ating winner ng 500 pesos, ang sabi niya, ang karanasan ko po sa sangla ay cellphone po isinanla sa akin ng isang tao, pero hindi po niya natubos sa araw na napag-usapan namin. Dapat, na mapapa sa akin na po yun. Kaso, nakita ko lahat ng picture ng dalawa niyang anak sa cellphone mula babies pa. Kaya ayaw ko din po ang kinin. Ang ginawa ko po ay binalik ko na lang sa kaibigan ko kasi alam ko na mahalaga yung binigay na yun sa kanya. God bless. ah God bless Tama you. Naman. Mm -mm. Kung hindi mo rin lang ikayayaman o ikayihirap, sakripisyo mo na. email mo na lang yung mga photos para hindi na <laughs> I-back up mo na lang sa ha, oh, Google na lang Drive. Ito yung mga Pwede photos mo. Rin. <laughs> Hindi ko yan i-delete. Ah, lalo na yun. ako iPhone or uh, high-end na Samsung. di ba? <laughs> uh -uh. Oh, ikaw ang lucky winner. O, oh, tingnan mo. Blessed ka, Ian Jake Del Castillo. Ikaw ang winner natin ng 500 pesos. Attorney Jimenez, thank you for coming to the program. Sana basta available ka. Tuwing lunes ang aming program. Uh, ang aming usapang legal dito sa Sagot Kita ay maimbitahan ka po namin muli. Maraming salamat po. It's uh, my pleasure po. At imbitahan mo sila, yung na mo na Facebook page, <laughs> may bago na pong FB page si Attorney Jimenez. Ayun <laughs> uh, po, uh, kung uh, uh, gusto po ninyong i-follow yung uh, ating uh, Pinoy Street Lawyer official Uh, bukas Please po yan lose and it. I will try to answer questions there mga weekend po kasi po ako po ay uh, nagpa-practice oh. uh, at, at nagtuturo pa at yun katatapos lang ng aking na uh, Doctor of Civil uh, si Law sa UST Graduate oh. School of Law so yun po medyo busy pero pipilitin po nating uh, sagutin yung mga katanungan lalo na yung sa mga marginalized na yes. talagang walang wala oh. no oh. Maraming salamat po at uh, congratulations sa inyong programa. Dapat madami tayong gantong uri ng programa na nakaka-reach uh, out sa ating uh, sambayan ng Pilipinas. Salamat po, Attorney Jimenez. I'll see you again. Ha? Yes, okay. Kahit Zoom, pag talagang gipit, pwede apo, tayo apo, ng apo. Zoom. Ayan apo. mga kapatid, thank you for joining us ngayong araw ng lunes. Diyan po nagtatapos ang isang oras na tanungan at sagutan. Ako po ang inyong kapatid, Cheryl Cosim.